ginagawa mo dito? Salam. Ano na ako sa inyo? Kasi na kita kayo ni Doc. Nagbilis kitang nahanap. Han? Kailangan natin mag-is. Nakausapin ko si Regalado if that's what you want. Ang gusto ko, pagkatiwalaan mo ko. Alam mo namang lahat gagawin ko para sa'yo, di ba? Pinaplano na natin tong pagbubuntis ko. Kahit na may mga pangamba ako, hindi ko na nga iniisip yun. Kasi mahal kita. Yung mahalaga sa akin, yung magkaayos tayo. Kaya yung mga pagsiselos mo, yung mga pagpapaimbestiga mo sa akin, hindi tama yun eh. Nasasaktan ako, Han. And I'm sorry. I'm just I'm scared to lose you. Hindi mo dapat iniisip yan, Han. Sorry na nga. I'm sorry. Okay na ako. Nakahinga na ako. Let's go. Bibin-bin yung schedule natin sa baby natin.